For this video mga katiil, hilitak na sa kauntohon, mag-hike o maglakaw na lang ta. Kahit atong motor di naman katungas sa bukid, lapok tayo. So, walang magsungkot. Basta makalakaw. Ulog ka. Naglakaw lang ta mga katiil. Yung motor di nakatungas. Kaya lapok na kayong dalag. Ibili na naman sa highway. So, manang highway diyo. Balik. Manang highway diyo. Dool ramang lakawon ko. Pero bisag dool, kutas po kayo, punga kayo. Ay, atong tiil, mga pataga, dala og isa kasakong bukan, isa kasakong bugas. Sige, na lang. God bless. Bye-bye. I love you all. Baliw.